Tuwang-tuwa siya. Tuwang-tuwa. Kasi maaliwalas. Ala! So, ito yung Mrs. Lutbag. Kasi ang theme niya is butterfly. Yeah? Oh, andyan na yung car ni Mami. Car ni Mami, oh. It's Mami's car, Baningning. That's Mami's car. Good morning, everyone. It's the next day na po. Dito kami ngayon sa garden ng pinsan ni Mac. Mami! Dito po yung mayordoma. Mayordoma, may-ari pala. Ang laki pala nitong ano, pinagawa nyo. Kumusta ka naman, Haru? Walk na, Mishi Beng. Paano daw yung ano ate gagawin ng ti Alice? Ay, ganon. Di maapak-apakan yung ano nyo. Grass nyo. Ano ang upa ng ano dito? Tenant nyo? Di ba sasanay na siya talaga mag-isa siya? Di ba kompleto nga ate? Takpal pa yung kusina ni Mami. Hindi kitchen na. Ganda ng ano mo ah. Ayaw mo. Cotton pants. Makatipid kami garo dati. Ayaw na bumalik. Papasok yung mga ma'am. Ala. Ay dati, barbarong. Malay kaya. Nandok na. Ay, agsala ta. Ay, awa na. Hindi ka napapasok niyan. Ika lang ganutan na kaya at kunan na. Ay, sa lalaki talaga. Oh? Ala. Na makaturturo ko natin. Kirang-kirang. Agbalsita. Ay. Awanan na. Di balbalsita. Kapag yung camera dati. Tayak-tayak. Tayak ka. Awan di maraming tanak ko. Pagpabuya ka na. Agsan. Ang galing-galing. Ang galing-galing. Hello! Andito kami sa Mishi's Kubo. Mishi Beng's Kubo. Tuwang-tuwa siya. Tuwang-tuwa! Kasi maaliwalas. Ala! Maaliwalas. Oh! Mukhang medyo may kati-kati na po tayong nagaganap. Sus! Yan, ano ko na tong mga gagawin kong lootbag ni Mishi. Yan, yung mga dala namin. Para makita na kung may kulang pa at ang makabili pa ng mga dagdag. Kasi nandito yung iba. Yan. Ito yung mga... Nandito yung mga ano, Skittles, yung mga candy canes. Tapos dyan, yung mga ibang chocolates. Yarn! Yan na yan. Oh, what? Wow! So, ito yung Mishi's Lutbag. Kasi ang theme niya is butterfly. Ay, maliit lang pala to. Hello po, Lala! Ano po? Nandun sa trono niya. Oh, pagkakita na kanya. Very happy, yaran ka. Very happy. Amunan. Di ba, Celine ko, madadi? Talagang din na mama, dadyoy kinatang Amunan.
underpass. Doon nala daw tayo. Welcome to your future school, Mishi Beng. Wala nang recess. Tinitingnan niya yung future school daw niya. Hello po. Kumusta po kayo? How are you, baby ko? Kiss, kiss. Tanggal mo kasi yung binky mo, ah. Ay, ayaw. Nasa kinjigams na. Punas lang tayo. Punas. Ayan. Say hi, Maringning. Say hi. Mamainit. Hi. Nag-istorbo ka na ng klase. Magtatambay tayo dito pag bukas ulit. Wow! Smile, Mishi! Finally, nakita mo na rin yung lala dito na isa. Sige, ma'am. Thank you, ma'am. May kinusanday, ma'am. Sino man yung mga graduate? Si Daddy. Parang si Daddy nga. Kamu kakaugali pa. Ay, pinasigpat ka. Oo, ma'am. Diyan si Ma'am Wen. Nag-cute ka no, pero usog. Hello. Oh, next year kasi ito lang ang birthday, elementary. Walang dollar. Hello. Sabado. Remove your binky so that they will see your smile. Remove your binky. Smile. Ganaman na din. Eh, kami lang naman po nakikita niyan. May ganito palang world ko na siguro. Kaya nga po eh. Ma-expose much. Punta po kay Sunday, ma'am. Di ba nung pagpupunta tayo dito nila, bebe? Printing of test papers. Oh. Walang tao. Ay, oh. Dito ang classroom ko. Oh, wow. Ang ganda naman. May aircon. Naka-aircon ako. Printing of test papers. Kunana. Kurang na natin. Marilyn. Awang picture. Awang pa iti picture ni Mishi dito. Hindi ko nalalagyan yan kasi magre-retire na ako. Yawit nyo ka ito eh. Sayang. Dito lang ang iuwi ko. Eh, bata yata yan. Ay, pamanak in-reason na dati flat ko muna na sahod ko na ito. May table po? Oo. Ah, talaga? Uy, naglaindan. Pero usap ko na. Pero busog ka. Na? Ate Grace, o tita. Tita. Eh? Mabigbig na sa. Hello? Tita oh. Tita! Tita! Di Jasper, tika ay ayaman mo. Ay na. Wow.
Amunan sa tika. Amunan sa tikadara na. Tita? Tita? Lala na yan ah. Amaze. Umarako? Umarako. Tuesday? Ante? Marakot na dami. Kanina, kahapon po. Dati mo na. Pwede mo na sa akin. Aware ang men. Isang linggo pa nga lang po na nawala. Nung nasa Canada kami, tawag na lang tawag. Tawag na nagdadon. Ganito ang trabaho ni Manila mo. Yung choka mo ganun, baka agalar. Awag larang din pa. Oo naman, darang emperador. Oo, talaga. Ang surte. Ni Jasper lati kaya nangalalaki. Matan? Bakit magkano kanya ako? Ah? Torogan. Ulo. Karunan. Amon ang apa? Amon ang kadugo. Emperador. Kamag-anak ito, sabi. Maka muna ko chod. Sumarap ka muna ko chod. Diba? Magnet na tidara yung ma. Amon na. Umay sa mag-kolekta dito na Benji. May kay no ka. Alo, wow. Uy, daddy. Kawag taga-kolekta. Kiss tita. Kiss. Ay, sus. Niyakap niya talaga. Maya mo niya pa nangiyaw. Tapos hindi mo yung mama. Malaki pa ba tayo? Ay, sus. Say hi to the, to your classmates. Pag-wave siya. Oh, vlogger. Amerikano, ti papang na, ti papang nanay. Amerikano. Ay, wow. Thank you po. Punta po kayo sa Sunday, ma'am. Jesus. Sana all ganyang kaputi. Kaya nga napaidam, Jake. Nga napaidam dati nga namin niya. Tinitignan mo sila, mga pasaway, mga yan. Kaya pala, is-isaw. Diyan na si Kuya Jasper. Mag-picture mga teachers. 2, 3. Kapay ang kuray. Dapat ko na ko lang araw. Yung mayakap pa, yung mayakap. Amat nga na ikaw, ah. Mika ma'am, picture tayo ma'am. Okay ma'am, pangarap kita. 1, obeng, kita tayo obeng. Smile, ubay. Mishi. Mishi Beng. Mishi. Nga tumantakiday mo namin ko. Saan galing ang kilay niya? Sa tata. Magkamukha sila.